sila. Ewan ko kung masaya sila. Masasabi ko, wala. Alam nyo kasi pag nagbabash kayo, wala naman kayo napapala. Sila lang yung sumisikat. Sa totoo lang. Gawa mo. Ganito po nagagawa ng inumin na to. Nag-iiba ang ihip ng hangin sa inyo. Hindi naman. Okay, next question po is from Crystal Briones. Ano pong masasabi mo sa mga bashers nila, Kuya Roy at Ate Lai? Para sa'yo lang yan. Sila yung nagkakapera, hindi kayo. Totoo. Di ba? Kung tinitigil nyo na yung kakabash nyo, wala naman. Naapektuhan nyo ba sila? Di ba hindi? Kasi sila, wala lang pakialam sa inyo. Sa totoo lang. Wala talaga. Wala. Ayun o. Sa Dead kanila ma. yun o. Dead Dead ma ma kami na. dalawa. Kasi kung papakinggan pa nila yung sinasabi nyo, wala. Wala mangyayari. Wala mangyayari. Kaya sa mga sa inyo, tumigil na kayo. Naiinggit lang kayo mga huda-huda. Char. Galit na galit. So wala. Hindi naman po ako galit sa inyo dahil hindi ko naman po kayo kilala lahat. Ayoko po kayo i-judge. Baka sabihin judgmental po ako. Pero totoo, judgmental po ako. So ayun, tumigil na lang po kayo. Dahil wala mangyayari. Wala talaga mangyayari. Wala mangyayari. Yung binabash na walang pakialam sa'yo. So kayo lang din mapapagod. So you better shut up. Yun. Question po galing sa Instagram, Marky. Ano pong mas masarap, baon o sagad? Baon o sagad? Sagad. Sagad. Hala, ano tanongin? Ang bastos naman. Oh, sagad sa pag-aaral. Oo, Sige ito sa naman. pag-aaral. Ano yung baon? Baon sa school. Ikaw, Baon sa kung paano school. mo dadalhin yan? Nababaon sa utang. O, di ba? Sabi. Baon sa school or sagad sa Baon. pag-aaral? Oo. Masyado ka namang... Masyado ka naman Ay, seryoso. syempre sa akin, sagad na sa pag-aaral. Ah, sagad Kasi mas daw. importante ang pag-aaral sa yun. baon. Ako po mas masarap yung sagad. Kasi yo, and sobrang saya ko dahil nandito sila sa aking special birthday. Ba't pa ito Happy nagtatakip? birthday! Sobrang saya ko po dahil nandito po sila sa aking birthday. And masaya din sila dahil nandito sila. Ewan ko kung masaya sila. Sarap. Pesto Galing yun. mag... Ghost. So thank you guys for watching. I hope you like this video. If you like the video, kindly click the like button. Comment kayo sa baba, sa comment box kung anong video ang gusto niyo pagawa sa akin. And mga masasabi niyo sa video. Yan. And sasabihin. Ano? Sabi mo ba? Ano ka ba? Direct to the point ka ba? Ako kasi guys, torpe kasi ako eh. Super! Torpe ako kay Bobby bago ko makausap sa personal talagang Ay nako. napaka-torpe ko Totoo. talaga. Hindi Sobra. ko nakakausap. Next question. Sila- Anong sila- subject yung kinabaliwan nyo last year? Subject Last year? Kinabaliwan. Last year, pre-calculus. Puta Last na. year? Last Or year. last school year? Last ano school, ba? So, last iya school year. pakiayos ha? Baka last school year. Last First school sem year o lang. last Early year? school year lang. Ano ba? Last school. Itong ano Last lang? year eh. Sabi niya, anong So, kinabaliwan nyo pinainis yung na ako last sa'yo, year? Last year, ibig sabihin yung first sem. Yung first sem. Ako wala. Ay, ano? Ano ba? PE. Ako yung mga issue namin. Hindi sa subjects, sa mga issue sa amin sa school. Yung mga subjects kasi okay naman. Okay. As long as nakikinig ka and nasusundan mo siya and pumapasok ka. So, Yun wala kami. naman kaming problem. Kasi magkaklase kami, hindi ko naman ito kilala eh. So, magkaklase kami ng person. So, goods kami sa mga subject and everything. Sa mga Kasi- issues lang. Yun lang ang What's stress. the issues? As friendships? Hindi. Ay! Yeah, right! Yun, diba? ID, So, like, I'm ID. so super arte. Like, I'm from America. Okay, tama ng kwentuhan nyo. Break time na. Recess. Next question is from Win Mark Rivera. Hot question ko sa inyo nila Ate Lai at Kuya Roy is kaya nyo ba magpatanggal ng braces para sa million subscriber? Dahil lahat naka-braces po kami, kaya nyo ba para sa million? Siyempre ako hindi. Kasi Oo, hindi. small lang ako. Hindi. Ako hindi naman ako, wala naman At sa akin saka- yung subscriber guys eh. Oo. Wala yun sa subscribers, nasa viewers yun. And At sa saka- fans, and sa totoong nagmamahal Oo, sa'yo. tama. And yung brace, mas important siya kaysa sa mga ano, kasi ito nagpapaayos siya ng physical appearance. Kasi pag Especially ganun eh. kapag sa mga course mo like for tourism and like Just like and that, everything. sasabihin Kasi ko super yun. need Need ng talaga. ngipin na okay, Gusto ko yun. ganyan, hindi kailangan, ay, kasi mahirap makahanap ng work na kapag yung ngipin mo is by, yung Gusto ko mga yun. window, ano mo yun? Yung may One seat apart. yung may spacing, Exam so mas to grow. better yung... Social distancing. Okay, ayos na ako, hindi pa natin ako matapos na ako mag-design. Okay, so yun naman akin. So yun naman akin. So yun naman akin. So bakit mo gagamitin as
parang clout yung braces. Kasi Yeah. kaya naman nandito to is para Kasi sa... may use siya. May use siya. Hindi And naman may to pampasikat purpose. Hindi lang. pampa, diba? Parang ano lang. kasi ang dami sinasabi Oh, ng iba sa na, uy, TikTok porket din. may brace ko, Oh. kaya akong smile, smile. Guys, Tas it's lagi our daw- facial expression. Pwede na ganyan. And it's Ano ba our gusto niyong mili- freedom. Gusto nyo umitig ba yung... So, ang hindi tawa to- nga ako dun sa simula pa nung una. Napapanood mo yun? Hindi. Ay, ang cute kasi na-assert niya lang yun na nga, ano to. Wala lang, nasingit ko lang. Okay, magsilangon na po kayo dyan. Sino po ang pinakamarupok sa inyong tatlo? Ako. Oo, ikaw. Malamang. Ako. Kasi jowa sa jowa. Siya talaga. Ano ba yan? Paano pag sinabi kong babalik siya? Char, wala nang babalik. Okay, next question is from Chai Baldo. Ilang taon kayo unang humarot? What do you mean by harot? Oo nga. Siguro nagka-crush. Gano'n lang, nagka-crush. Crush. Hindi na may Marami iwasan kasing yung puppy harot love eh. eh, kapag bata ka And pa. especially kapag, kunwari, nasa tamang edad ka na, and then single ka, di ba? Nasa rights ka naman para humarot. Mm. Pero hindi mo masisay eh. It depends kasi sa mood mo. So, masasabi ko, depende. Ako ilang taon? Depende. Hindi ko maalala. Maharot ako. Since birth, harot po. Uy, Ako hindi Ay, naman ako okay, masyado. sorry. Ito hindi Hindi ako talaga. masyado. I can say that. Nakilala ko sa... Ano ko lang dati, puro motor Ito ako. maharot. Ito. Maharot, hindi maharot. Okay, next question is Sarah Jane Gaabon. Minsan po ba ay nagsiselos si Kuya Roy sa inyo ni Ate Light? Kung Hindi. nagsiselos ka daw sa amin. Hindi ako kung selos. mag-isa. Kasi alam ko naman na... Mas nauna ko nakilala mas si nauna mo na kayo ML. sa ML. Mas malapit kayo sa isa't isa. Ganun. Pero akala niya before, mag-jowa. Oo, akala ko talaga dati na magjowa ka. Yan, jowa kayo. Marami talaga nagtataka, Oo. di ba? Akala Kasi niya mag-jowa. hindi halata eh. Yeah. Marami nagtataka. Very, lagyan mo ice yun. Okay, next question. Saan kayo nagkakilala kayong tatlo? Kami, sa school. Pero kami magkakilala kami sa School, sa school. Kami oo. Senior high pa lang kami Kasi ako magkakilala. grade 11 pa lang. Nakikita ko na to, sobrang ingay, naiinis nga ako sa yung bungangan yun eh. Tapos grade 12, naging Magkaklase kaklase ko kami. siya, na-bad trip ako kasi sobrang ingay niya. Siyempre, di ba pag una, tapos maingay. Hindi mo kala mo hindi siya maingay. Ayaw, syempre, kanya-kanya Maingay tayo din yan. grupo. Maingay din naman ako, pero bad trip Tapos ako. ayun, naging... Dahil Close maingay niya, kami. grupo niya, maingay din grupo ko. Dinig. Yeah, tapos, nakilala ko siya grade 12, nakilala ko si Bobby first year. Kasi yun, magkaklase kami first year. Then, second year, then, quarantine. Okay, next question. Kami oo. Senior high pa lang kami Kasi ako magkakilala. grade 11 pa lang. Nakikita ko na to, sobrang ingay, naiinis nga ako sa yung bungangan yun eh. Tapos grade 12, naging Magkaklase kaklase ko kami. siya, na-bad trip ako kasi sobrang ingay niya. Siyempre, di ba pag una, tapos maingay. Hindi mo kala mo hindi siya maingay. Ayaw, siyempre, kanya-kanya Maingay tayo din yan. grupo. Maingay din naman ako, pero bad trip Tapos ako. ayun, naging... Dahil Close maingay niya, kami. grupo niya, maingay din grupo ko. Dinig. Yeah, tapos, nakilala ko siya grade 12, nakilala ko si Bobby first year. Kasi yun, magkaklase kami first year. Then, second year, then, quarantine. Okay, next question. Sagad, satisfied. Oo, satisfied na pagsagad yan. Oo, di ba? Yung mararating ko sa buhay. Oo, Talaga yung mga ginagawa mo. Ganito po nagagawa ng inumin na to. Nag-iiba ang ihip ng hangin sa inyo. Hindi naman. Okay, next question po is from Crystal Briones. Ano pong masasabi mo sa mga bashers nila, Kuya Roy at Ate Lai? Nga, para sa'yo lang yan. Masasabi ko, wala. Alam nyo kasi pag nagbabash kayo, wala naman kayo napapala. Sila lang yung sumisika. Sa totoo lang, sila yung nakakapera, hindi kayo. Totoo. Di ba? Kung tinitigil nyo na yung kakabash nyo, wala naman. Naapektuhan nyo ba sila? Di ba hindi? Kasi sila, wala lang pakialam sa inyo. Sa totoo lang. Wala talaga. Wala. Ayun o. Sa Dead kanila ba? yun o. Dead Dead ba man kami o. dalawa? Kasi kung papakinggan pa nila yung sinasabi nyo, wala. Wala mangyayari. Wala mangyayari. Kaya sa mga sa inyo, tumigil na kayo. Naiinggit lang kayo mga huda-huda. Char. Galit na galit. So wala. Hindi naman po ako galit sa inyo dahil hindi ko naman po kayo kilala lahat. Ayoko po kayo i-judge. Baka sabihin judgmental po ako. Pero totoo, judgmental po ako. So ayun, tumigil na lang po kayo. Dahil wala mangyayari. Wala talaga mangyayari. Wala mangyayari. Yung binabash na walang pakialam sa'yo. So kayo lang din mapapagod. So you better shut up. Yun. Okay guys, so this is the end of the video. Yeah. I hope you like the video and sobrang saya ko dahil nandito sila sa aking special birthday. Ba't pa ito Happy nagtatakip? birthday! Sobrang saya ko po dahil nandito po sila sa aking birthday.
And masaya din sila dahil nandito sila. Ewan ko kung masaya Of sila. course, Masaya Sir sila. Harry. Masaya. Ang dami niyong pagkain, guys. Sobrang Sarap ang ng crabs. Ang sarap ng spaghetti and Sarap, yung pesto sarap. Galing niya. magluto niya, Emil. Sobrang Ayun po. ano siya, husband material. So guys, alam niyo na. Gross. So thank you guys for watching. I hope you like this video. If you like the video, kindly click the like button. Comment kayo sa baba, sa comment box kung anong video ang gusto niyo pagawa sa akin. And mga masasabi niyo sa video. Yan. And don't forget to click the notification bell beside it. And click the notification bell beside it para updated ka sa next video ko. See you guys on my next video. Bye-bye!